Magandang gabi sa inyo lahat. Ito si Mike Padua. Nakatuloy tayo sa pinaka-latest weather analysis na yung po ng Martes hanggang Huwebes, Nobyembre 7 hanggang 9, 2023. At ito po ang ating Tagalog version, pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands, Avenue Plaza Hotel, ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman Gabi Bordado ng 3rd District ng Camarines Sur. At bago tayo magpatuloy, gusto ko rin ulit i-promote itong Komunidad Climate Action Center, yung mga LGUs at mga kumpanya na gusto magkaroon ng sariling climate system para ma-monitor itong mga weather systems na nakaka-apekto sa ating lugar. Hindi lamang po bagyo, pati mga local thunderstorms, mga iba't ibang weather systems tulad ng habagat, amihan, mga shear line, ay pumunta lamang po dito sa ating website, typhoon2000.ph, at yung pinakaunang banner, yan po ang Komunidad Climate Action Center. At kung gusto niyo makita all about this product, ay click lamang ninyo yung banner at pupunta po kayo sa Google Form para ninyo i-submit diretso sa komunidad. After nyan, si Mr. Aaron Cabasal ay mag-contact po sa inyo and explain kung ano itong Climate Action Center. At pwede rin nyo siyang kontakin sa cellphone number 0976-163-7245 or via email at aaron.cabasal@comunidad.co. So yan po ang Komunidad Climate Action Center at napakaganda po itong produkto nitong komunidad. Okay, so just visit the website. And let's proceed now with our update. Ito po yung pinaka-latest CARVSAT na yung araw po ito ng Martes hanggang bukas Miyerkules. Yung mahinang low pressure area na si 94W ay sumusubsub na yon at nandito na po siya approaching Davao Region and Soxygen. At yung mga matitirang kaulapan nito si 94W habang ito ay nalulusaw ay magbibigay po ng malalakas na thunderstorms sa area po ng Davao at Soxygen regions, pati na rin yung ibang bahagi po ng Mindanao tulad ng Caraga. So mag-ingat po kayo sa mga posibleng pagbabaha at mga pagguho ng lupa kapag mayroon pong malalakas na thunderstorms na dala nitong mahinang LPA. At yung kanyang extension o yung trough ay magbibigay rin o magpapaulan din sa ibang bahagi po ng Kabisayaan, Sulu Archipelago, kasama po ang Kabikulan. Samantala itong dulong hilagang Luzon at silangang bahagi po ng Luzon, kasama po ang silangang Kabikulan, ay magkakaroon pong katamtaman hanggang sa medyo malakas na hangin mula sa amihan. At ito po ay pumapalo mula 15 hanggang 50 km bawat oras. May mga padaan-daan din mga pabugso-bugsong ulan, inaasahan po sa silangan bahagi nito mula sa Cagayan Valley hanggang sa may eastern Bicol region tulad ng Camarines Sur at Catanduanes. Gayon din po sa may northern Quezon at Polillo Island. So, hindi naman po siya alarming para mag-cause ng baha, except po itong mga localized thunderstorms kapag sobrang lakas ay magkakaroon po yan ng local flooding sa mga lugar ninyo. At dito po sa labas ng ating bansa, meron po tayong binabantayan na yun na medyo malaking LPA. Matagal na po ito, since last week pa po ito. At halos hindi po ito kumikilos sa may Eastern Micronesia, sa may south of Pohnpei Island, itong si LPA 95W. At sa mga oras na ito, sa latest output ng global models, mukhang tatahak po ito westward sa sunod na 5 hanggang 10 araw sa general direction po ng Philippine Sea. At kung matutuloy po ang forecast, on or before November 14 ay papasok po siya sa Philippine Area of Responsibility at mukhang sa bagong track niya, kasi kahapon po yung mga track ng computer models ay nandito lamang po siya, pag ganyan pa yan, paakit, paiba-ibang direction, aakyat, babalik.
But sa latest na yun ay mukhang namimilig ko po ang isla ng Mindanao. So mga kababayan natin sa Mindanao, mag-pay attention po tayo dito kay LPA 95W since Nobyembre na po ay medyo nasa threat din po ang lugar ninyo. Kahit na ba mayroon El Nino, may mga lumulusot pa rin na mga bagyo. At dito rin po sa Kabikulan at Visayas, kailangan natin i-monitor itong si 95W dahil po ang forecast nito ay for 10 days ay mukhang dating po dito sa Mindanao. So, ang probability ay napakababa pa. Okay? Ang uncertainty ay napakataas. So, hindi natin alam kung saan talaga siya magla-landfall or kumbaga kung magiging bagyo siya o hindi. But let's hope and pray na magbago pa rin ang forecast at umakyat o malusaw dahil po magiging problema po ito sa mga kababayan natin dito sa may Southern Philippines. So, we will keep you updated all the time. Mamaya, papakita natin sa inyo ang pinaka-latest track nitong LPA na ito. Since matagal pa po. But, mabuti na yun maghanda tayo dahil nasa buwan po tayo na yun ng Nobyembre at Disyembre. Usually, mga weather systems o mga LPAs na nagiging bagyo, ang tag talaga niya sa Pilipinas. Bihira po mag-record dahil po lumalakas na po yung hanging amihan. Okay, and then ito po yung fast animations. Nakikita po ninyo yung mga natitirang ulap ni 94W. Medyo kumakapal sa mga oras na ito at magbibigay po ito ng mga thunderstorms sa Davao at Sorsogon regions, pati na rin sa Caraga. Okay? Samantala, yung kanyang trough ay nakaka-affecto rin sa Visayas at ibang portions po ng Kabikulan. Dito na po sa may Northern Philippines ay yung simoy po ng hanging amihan. At ito po yung si LPA 95W, kasalukuyan na hindi kumikilos sa may south of Pohnpei but unti-unti po siyang nag-organized. At kung titingnan natin yung zoom in satellite animation mula sa windy.com, ay kita po natin sa mga oras nito mula alas 5 ng hapon hanggang 10:30 na yung gabi ay nakikita po natin itong mga kumikindat-kindat na mga kidlat. Yan po yung bagong produkto ng windy.com, yung tinatawag nating global lightning detection. Okay, kaya kita natin dito show lightning at yan po ang real-time na lightning detection dito kay LPA 94W at grabe po yung mga thunderstorms. Okay, at sa latest na yun mula sa easterlywave.com, doon po sa European Model Ensemble ay nakita po natin na mukhang unti-unti pong baka matuloy po itong weather system na ito kasi may pinapakita dito. Dati itim lang yan, which is low pressure area hanggang tropical depression, but mukhang baka maging tropical storm o typhoon pag dumaan na po dito sa may katimugang bahagi ng Pilipinas. So, we will keep you updated on that, kung ano mangyayari. At sa wind at pressure forecast mula sa European Model, ito sa windy.com. At nakita po natin by tomorrow afternoon, Miyerkules, nalusaw na po si 94W. So, magbibigay po dyan ng hangin mula sa silangan at hilaging silangan. At dito po ay yung LPA 95W na sa may bisinidad na po sa may south of Chuuk. And then sa Thursday afternoon, unti-unti po siyang lalakas habang naka-embedded po sa near equatorial trough. Friday, November 10, ayan na po. Magiging active LPA po siya. And by the way, bukas pa lang, November 8 is 10th year anniversary ng pag-landfall po ni Super Typhoon Haiyan o ni Yolanda. Okay? So, yan po ang one of the worst landfalling cyclone po sa Pilipinas ever since 1940s. So, dapat wag nating kalimutan yan. Patuloy pa rin yung pagbigay ng historical output nitong mga systems na ito dahil makakatulong po ito para makapaghanda po tayo kapag mayroon na naman po in the future itong mga titawag nating once in a lifetime na mga bagyo. At sa Sunday po, November 12, ayan na po,
mukhang magiging tropical depression. Monday, approaching the Philippine area of responsibility. Tuesday morning, papasok na po siya ng PAR. Okay? Ganyan din po ang American model. Ayan po, papasok ng PAR. Halos same po ang date nila, November 14. But sa lapit niya po sa Pilipinas, November 15, yan, ito pong European model, ang papakita po ay mukhang delikado po ang Eastern Mindanao mula Davao region hanggang Carga. And then on early Thursday morning, yan na po, approaching the coastal waters of Mindanao hanggang late evening of Thursday. So most likely November 17, Friday, mukhang maglalandfall po siya sa may northern Carga area. So yan po ang pinapakita ng European model, which is 9 days from now. At kung titingnan natin yung American model, ito naman po ang American model. Yan po, medyo mataas bahagya ang direction niya. Ang pinapakita ng American model, late evening hanggang early morning in Thursday, ito po ay maglalandfall po dito sa may Siargao, Dinagat Island. Okay? And then, tatahak po siya ng northern or central Cebu pagdating po ng 8 to 10 p.m. ay 8 to 10 a.m. ng November 16. And then, tatawid po siya ng Kabisayaan maghapon, November 16 ng gabi. Thursday ay nasa bisinidad po siya ng Palawan. Okay? So, don't worry muna dahil po itong mga forecast na ito, especially yung November 15 to 16, yung American at European model ay nanatili po itong very low ang probability, 0 to 20% chance, at very high ang uncertainty. So, magbabago pa po ang forecast nito. Okay? Ang kailangan na titingnan natin yung 3-day forecast. Yan medyo malapit na po sa katotohanan kasi yung 5-day forecast ay nasa 50% probability. Lalo na po ang 9 or 8 to 9-day forecast or 10-day forecast kasi ang probability po yan ay napakababa. So may mga changes pa po ang pwede mangyari. Let's hope and pray na ang track niya ay magbago. Hindi na siya lalakas o umakyat para masaya po ang ating middle of November. Okay, so medyo threat talaga. Nakakabigay po ito ng anxiety sa mga kababayan natin sa katimugang bahagi ng bansa dahil po sa nasa bear months po tayo. So, we will monitor this. Sa Webes, may clear picture. Sa Webes, may bagong forecast naman po tayo. Let's hope na umakyat po, mag-recurve. Ang wini-wish po lang natin, mayroong malakas na frontal system na maghatak sa kanya pataas at lulusot po doon sa mga in-between ng mga high pressure ridges para hindi na po punta sa ating bansa. So until now ay wala pa pong pinapakita ang mga computer models. At bago tayong paalam, ito ulit yung ating rainfall forecast for the next 3 days. At inaasahan po rin natin mga localized thunderstorms sa silangang bahagi po ng Luzon, Bicol Region, Eastern Visayas, Central at Western Visayas din, Mindanao, Sulu, Archipelago, Palawan, at ibang portions po ng Mindoro at Romblon. Ito po mga localized thunderstorms dahil po meron po tayong trough o extension ni LPA or shallow LPA 94W. Kaya may maulan po tayong magaganap po dyan. Okay? So, yan muna po ang ating latest update na yung gabi po ng Webes, November 7. At babalik ulit tayo sa Thursday. Pakibigay sa inyo pinaka-latest K95W at ang ating panahon dito po sa ating bansang Pilipinas. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Pado ang magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.